Kung ano ang dapat nyo gawin at yung obligasyon nyo sa inyo o yung sa inyo. Maliwala? Parang hindi na kayo kumikipo. Kunti lang yun eh. Tawa na. Inupunan tayo ng video ni Secretary. Yung intelligence, kasi yung intelligence, nakalagay dyan, intelligence, di ba? Intelligence, nawala na yata. Intelligence, monitoring. Yan ang nakalagay sa mga IT. Parehas lang yan eh. Ha? Pag nag-monitor ka, intelligence naman ka. Di ba? May standby monitoring, saka moving monitoring. Moving monitoring, yung nasa lansangan, nagmumotor. Kasi once nagdaan ka sa isang lugar, nakita mo si Pedro nangungutong sa kanto. Anong kanto ito? Kanto Tinyo. Kanto Tinyo. Meron yan. Doon sa Caloocan. Caloocan, sir. Caloocan. Baka hindi doon lumiliko yung nanggagaling doon sa Bulacan, doon sa Kanto Tinyo. Kasama lang iniisip ko eh. Napapagaya tuloy ako sa'yo. Once na nadaanan nyo yung isang certain uniform man, ilagay ninyo, may mga articles kayo eh. Meron kayo nakabulsa kagad, required natin dyan kasi ang requirements ng mamang pulis sa atin, ticklers, para nakakita nyo, may nakakita kayo isang nagdidilihensya, walang pambili ng gatas sa kabila. Walang pambili ng gatas sa kabila. Nagdidilihensya, bagang maga. Saan ba si ano?